So, hello everyone. Ang next topic natin is all about one-to-one and inverse function. Okay, katuloy lang din siya ng mga rational functions natin. Okay, so proceed tayo dito. Self-assessment lang siya, kaya kayang-kaya nyo na yan. Ano ang napapansin ninyo sa capital ng mga country? Ano ba ang capital ng Philippines? Manila. Indonesia, Jakarta, Japan, Tokyo, so on and so forth. Anong napapansin ninyo? So, dito, mag-self-reflect lang kayo. Ano yung, ilan ba ang capital ng bawat country? Ano ang conclusion mo sa activity 1? So, dito, makikita natin, meron tayong sasagutan dito na determine whether the given relation is a function. If it is a function, determine whether it is one-to-one. Hahanapin natin kung function ba siya at kung one-to-one function ba siya. Sa letter A, makikita natin, okay, meron tayong A, B, C, D, meron tayong solution dito. Dito natin makikita yung 2, 4, 6, 8. At tinitignan natin, walang naulit na number sa X, wala ring naulit sa Y. So, therefore, lahat ng ito is function at ito rin is one-to-one kasi hindi na ulit yung mga numbers. So, 2, 4, 6, 8 unique sila. Negative 3, 7, 6, 10 unique din sila. Ngayon, sa letter B, dun sa SSS natin, each SSS member assign a unique SSS number. So, therefore, one-to-one siya kasi walang pare-parehas na SSS number. And then, sa letter C, hindi siya one-to-one kasi nga, kung papansin niyo 2 at saka negative 2, although hindi sila parehas na number kasi negative yung isa, positive yung isa, pero kung kukunin natin yung square niya, ang 2 square is 4 and then ang negative 2 is 4 din. So therefore, naulit si 4 kaya hindi siya one-to-one. And then yung next is yung about citizenship. So, ang tao is makakakuha ng dalawang citizen. So, therefore, it is not a function. Okay? So, next tayo, horizontal line test. Sa previous na lesson natin, napag-aralan natin ang vertical line test, which is yung patayo. At yung horizontal line test is pahiga. Ang vertical line test, ang use ng vertical line test is para mahanap kung function or para malaman kung function ba ang isang graph. At ang horizontal line test para naman malaman natin kung one-to-one function ang given na function. Okay, so sa letter A, tignan natin si letter A. Kung papansinin natin si letter A, ito, which of the following graph can be one-to-one function? Hanapin na muna tignan natin sa letter A kung function ba, okay? Tignan natin kung function ba siya. So, isa pa lang at kung ini-imagine nyo at ino-observe ninyo, si letter A is function, okay? I-check naman natin ngayon kung ano siya, kung one-to-one function siya. Ayan, isang guhit pa lang, madami ng points ang natamaan. So, therefore, function siya, pero hindi siya one-to-one function. Okay, so sa letter B, imagine ninyo, function ba siya? One-to-one function ba siya? Tingnan natin. Unahin natin ng horizontal. Horizontal, isang guhit mo pa lang, mali na. Okay, kasi 2 points na ang natamaan. So, therefore, hindi siya one-to-one. And then, hindi rin siya function kasi sa vertical line test, 2 points din ang natamaan. So, therefore, hindi siya function at hindi rin siya one-to-one function. Okay, so dito sa letter C, imagine niyo function ba siya? Function ba siya? One-to-one function ba siya? Or what? Okay, so imagine natin, maglalagay tayo ng vertical line test. Okay, para malaman natin kung function ba siya. Vertical line test, 2 points agad ang natamaan. Okay, 2 points agad ang natamaan. And then by using horizontal line test, ito, dito natin makikita, mapapansin natin na one-to-one function siya. Okay, so ganun lang siya. Ganun lang kadali. Yun yung pinagkaiba ng vertical line test tsaka horizontal line test. Laging tatandaan ng vertical line test, ginagamit siya kapag gusto natin malaman kung function ng isang relation or isang graph, and then yung horizontal line test, dito natin malalaman kung one-to-one function ba.
Okay, so yun lang yun. And then proceed tayo sa next lesson dito. Gawa lang tayo ng table of values and we'll see that titignan natin kung one-to-one function ba siya. Okay, so dito tayo kay y is equal to 2x minus 1. So, wag na munang pansinin etong mga x at etong mga y kasi mag-a-assign tayo ng values. So, kung ano yung gusto nyong i-assign, minimum of 5 values of x, okay? So, kung gusto mo 0 ka mag-start, okay lang. 0, 1, 2, 3, 4, okay lang din. Ikaw ang bahalang mag-assign sa x. So, ma'am, paano naman kukunin si y? Makukuha mo si y kung isa-substitute mo yung mga gusto mong value ni x. Kung gusto mo ng 100 na values ni x, okay lang din. So, ang gagawin mo dyan, for example, y is equal to 2x minus 1. Kunin natin ang values ni y kung 0 ang x natin. So, 2 times 0 minus 1. 2 times 0 is 0 minus 1. Kaya ang y natin kapag 0 ang x is negative 1. Kaya 0 to negative 1. Kaya kung titignan natin, eto, 0, negative 1, tama siya. So, laging tatandaan yun, mag-assign lang kayo ng values ni x, minimum of 5. And then, yung y, makukuha natin kung sinubstitute natin yung mga inassign nating values ni x. Okay, ma'am, saan isa-substitute? Isa-substitute sa given equation. Ngayon, i-verify natin. Nakapag-construct na tayo ng table of values. Okay, good na tayo ron. Ngayon, i-verify. Let's verify if that is a one-to-one function. So, ma'am, paano natin i-verify yon? Babalik tayo natin by using yung i-inverse, yung inverse. Invert natin. So, ano ba yung invert? Diba kapag meron tayo, for example, this is a pyramid. Ngayon, kung ang inverted pyramid, ang inverted pyramid is pabaliktad. Diba? By the word itself, invert baliktad. So, yung dating x, okay, yung dating x magiging y. At yung dating y magiging x. Yun yung ibig sabihin ng invert. Babaliktarin natin yung dating x naging y at yung dating y naging x. Kaya kung papansinin nyo, yung y dito na negative 7, negative 5, ngayon sila na yung x. And then yung y natin, na dati na negative 4, 3, 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, sila na ngayon ang naging y. Okay, so, malalaman ba natin kung one-to-one function ba to? Masasabi natin na one-to-one function to kasi walang naulit na values ni x. Wala ring naulit na values ni y. So, therefore, etong equation na to na y is equal to 2x minus 1 is one-to-one function siya. Kasi, bakit? Kasi po, walang naulit na values. Walang naulit na mga numbers. So, ma'am, naulit to. Dalawang 1 yan, ma'am. Unique number siya. Kasi ito, negative. Buti sana kung negative yan. Okay? So, okay tayo rito. Wala tayong magkakaparehas na numbers. Though parehas sila, pero negative yung isa, positive yung isa. Okay tayo doon. Okay, so this is a one-to-one function. Okay, next, i-consider natin ito. For example, we constructed the table of values at ito na yung kinalabasan. Kunwari lang, meron na tayong numbers dito. Ngayon, we'll see if this is a one-to-one function. How? Invert. Invert natin yung x and y. So, paano ba natin i-invert yan? Yung dating x magiging y at yung dating y magiging x. So, tignan natin. Titignan pa lang natin, sa unang tingin mo pa lang, ang daming naulit na negative 1 at ang daming naulit na positive 1. So, therefore, dito pa lang, dito nyo na makikita at malalaman na this is not a one-to-one function. Bakit? Kasi may naulit na value ni x which is yung in-invert natin. Okay? Yun lang nun. Ganun lang kadali. One-to-one function ang isang equation kung walang naulit. Walang naulit na value ni x nung in-invert na natin, which is yung dating y. Ngayon, hindi siya one-to-one kung naulit yung mga numbers. Okay? So, yun. Next tayo.
Next tayo, inverting function. Ito, solving na. Solving na tayo rito. Okay? So, find the inverse of f of x is equal to 2x plus 5. So, ang una natin gagawin, our step 1 will be like this. So, i-rewrite lang natin. So, f of x yan, tama? So, ang step 1 natin, i-rewrite lang natin, y is equal to 2x plus 5. Ganyan lang siya. And then, ang second step, always, ang second step natin is yung y magiging x. Okay? And then, yung x magiging y. So, 2y plus 5. Ganyan na ang magiging itsura niya. So, ma'am, yan na ba yung sagot? Kasi nabaliktad na. Hindi po. Ilalabas natin si y. So, laging tatandaan, guys, baliktarin ang step 2. Okay? So, sa step 3, ang gagawin natin is, since hindi kabilang si 5, ilipat natin si 5. So, kung positive siya dito, ililipat natin, kaya magiging x minus 5. Kasi kapag nagtatranspose tayo ng numbers, positive dito, magiging negative siya. And then, 2y. So, anong susunod? Dapat si y lang ang nandyan. So, mag-over tayo ng 2 para makancel siya at mapunta sa isang side. So, ang sagot natin, ang inverse ng f of x is equal to 2x plus 5 is y, kasi nakancel na yung 2, x minus 5 over 2. Kaya ito na ang inverse ng f of x is equal to 2x plus 5. Okay, so next tayo. Next example, find the inverse of the following if it exists. Ngayon, meron tayong x cubed minus 4. Ang first step, rewrite y is equal to x cubed minus 4. And then, ang step 2 is interchange. Yung y magiging x, okay? And then, yung x magiging y cubed minus 4. Hindi kabilang si negative 4 kasi dapat dilipat siya. Kasi nga, dapat si y lang. Gusto niyang mapag-isa. Sa pag-inverse, gusto mapag-isa ni y. Selfish siya. Parang ganun na lang isipin ninyo para hindi kayo malito. So, kung ililipat natin si negative 4 sa isang side, since negative siya, what will it be? Ano ba yung magiging sign niya? Okay, so negative 4 yan, magiging positive 4. Kaya, magiging y cube na yan. Ma'am, paano yan? Mag-over ba tayo ng 3 dyan? Mag-over ba tayo ng 3 dyan para makancel siya? Kasi dapat si y lang. Hindi po. Gagawa tayo ng cube root. Okay? So, cube root, kasi nga 3, diba? Cube root both side para makancel yung cube natin. And then, dito, mag-cube root din y cube. Kaya, makakancel ito. So, ang sagot natin is y is equal to cube root of x plus 4. Ma'am, paano yan kung 5? Ma'am, paano kung ang exponent natin is 5? So, kung 5 yan, for example, x plus 4 is equal to y raised to 5, then ang gagawin mo dyan is maglagay ka ng root na 5, okay? X plus 4, and then, dun sa isang side, para makancel, y raised to 5, i-cancel mo. So, y is equal to yon yung 5 na may root, tapos x plus 4. Ganyan yung magiging sagot. Ganun lang siya kasimple. Okay, so sa letter B, anong gagawin natin sa letter B? Okay, so first, rewrite. So, magiging ito, dito na tayo. So, rewrite y is equal to 2x plus 1 over 3x minus 4. So, ang gagawin na second step is papalitan yung y ng x and then yung x ng y. So, x is equal to 2y plus 1 over 3y minus 4. So, ang next step natin, 'di ba, parang familiar kayo dapat dito kasi yun yung ito yung topic natin sa rational equation. So, ang gagawin natin is
cross multiplication, i-multiply natin to. So, magiging x times 3y minus 4 and is equal to 2y plus 1. So, ano yung lalabas natin, ma'am? Ilalabas natin ulit si y. So, ang gagawin natin, i-distribute natin, magiging 3xy minus 4x is equal to 2y plus 1. So, since dapat si y ang ilabas natin, pagsamahin natin ang may y, okay? So, yung walang y, lipat sa kabila. So, si 3xy, yung may y is si 2y. So, therefore, ililipat natin. Kung ililipat natin to positive siya, magiging 2y na siya. And then, yung hindi belong, ilipat natin sa kabila. Okay, so magiging positive siya kasi negative siya doon, 4x plus 1. So, ang next step natin, ilabas natin si y. Ilalabas natin siya, kaya eto, makakancel na itong mga to, kasi nakalabas na 3x minus 2 is equal to 4x plus 1. Ang gagawin natin dyan, para mapag-isa si y is i-under natin ng 3x minus 2. Okay, nasusundan po ba? Para makancel ito, makancel yan. Kaya ang sagot natin is y is equal to 4x plus 1 over 3x minus 2. Okay? So, eto pala, karagdagang guys, diba, sa pagkuha ng range, nagde-depend tayo sa graph. So, dito, para makuha natin yung range, diba, sa domain at range, ang domain, mahahanap natin kung ano yung makakapagpa-zero sa denominator natin. Pero ang range, dapat, kunin mo yung inverse, at yung inverse natin, yung denominator ng in-inverse mo, yung makakapagpa-zero sa denominator na in-inverse mo, yun na yung magiging range. So, for example, mag-depend tayo dito. 2x plus 1 over 3x minus 4. Diba, ang makakapagpa-zero sa denominator natin, yun yung domain. So, therefore, ang domain natin, susulat natin siya ng, ano ba makakapagpa-zero dito? Equate natin. 3x is equal to 4. I-over natin ng 3 para makancel. So, ang domain natin, dapat hindi mag-equal kay 4 over 3. Okay? So, susulat natin ng pag ganito. Ganito ang pagkuha ng domain, diba? Must not be equal to 4 over 3. Yan yung domain natin. And then sa range, since kinuha na natin yung inverse nito at ang sagot natin is 4x plus 1 over 3x minus 2, mag-depend tayo ngayon sa denominator niya. Okay? So, sa denominator. So, meron tayong 3x minus 2. Ililipat natin si 2 sa isang side. Ngayon, i-overt natin ng 3. Kaya, magiging ang range natin is x. Yung ganyan, susulat natin. Dapat hindi equal kay 2/3. So, ganyan. Para makuha ang range by computing, dapat kunin mo yung inverse niya at yung makakapagpa-zero dun sa denominator ng in-inverse mo, yun na yung range mo. Okay? So, malinaw na tayo ron. At sa letter C, hindi siya 1-to-1 kasi nga po, quadratic function siya. Quadratic function, parabola. Bakit? Ang parabola, by graphing. Titignan nyo pa lang parabola na yan. By graphing, pag ganyan siya kasi opens upward ngayon, kung gagamit tayo ng horizontal line test, kasi yung test para malaman natin kung 1-to-1 function. Kung i-graph natin yan, 2 points agad ang matatamaan. So, therefore, hindi siya 1-to-1 function. Okay, next tayo. Ito na, graphs of inverse function. Dito, ito na yung sinolve natin kanina, diba? So, nakuha na natin yung, dito, yung inverse niya. Okay, isolve na lang natin ulit para ma-refresh kayo. So, i-rewrite natin, magiging y is equal to 2x plus 5. And then, ang next is, papalitan natin, y magiging x is equal to
2y plus 5. Gustong mapag-isa ni y, lilipat si negative 5. Lilipat si positive 5 kaya magiging negative 5 is equal to 2y. Anong mangyayari kay 2? I-over natin si 2 para makancel sa isang side. Kaya x minus 5 over 2 is equal to y. Yan na yung magiging sagot natin. Kapag nagsusulat kayo ng inverse, pakitake note to f raised to negative 1. Ganyan siya. Nakuha na natin siya. So, anong susunod, ma'am? So, ang susunod is mag-construct ng table of values by using the original equation. So, ang x natin, maghanap tayo ng values ni x. Okay, kayo na bahala dyan. Mag-assign kayo, minimum of 5. Mag-assign kayo kung anong gusto nyo. For example, ito yung gusto ninyo. Paano nyo makukuha si y? I-substitute nyo yung mga nakuha nyong x. Okay, wag na munang papakialaman to. I-substitute nyo yung mga nakuha nyong x, which is ito, or yung gusto nyong x. I-substitute nyo siya dun sa equation. Okay, i-solve natin sa negative 5. Kung isa-substitute natin, magiging 2 times negative 5 plus 5. So, magiging 10 plus 5 to. And negative 10 plus 5 is equal to negative 5. Kaya ganun nakuha si y. Ulitin ko lang. Ngayon, i-verify natin if one-to-one function ba. Ano ulit ang gagawin natin? Babaliktarin natin. Yung dating x magiging y, yung dating y magiging x. So, babaliktarin natin. So, yung negative 5, negative 4, yung dating x naging y. Okay, i-highlight natin para mas malaman, mas makita. Okay, so yung dating x naging y at yung dating y naging x. Ayan. So, tignan nyo, malalaman ba, in one-to-one function ba siya? Yes or no? Yes, kasi walang naulit na mga values ni x. Okay? So, kung i-graph natin yan, ma'am, eto, across y is equal to x lang to. Laging tatandaan itong graph na to, ha? Itong graph na to, wag kakalimutan kasi y is equal to x yan. Ngayon, yung nakuha nating values, yung mga table of values, graph natin. So, ito yung original equation. Ito yung graph na to. Kinonstruct lang natin to, x and y, construct, and then ito yung na-inverse na. Okay, so ganyan lang siya. And then, the domain and range of ito na yung domain at range niya, all real numbers. Okay, so dito na tayo. Consider the rational function 5x minus 1 over negative x plus 2. Find its domain and range, find the equation of its asymptotes, find the graph of its inverse, and find the domain and range of its inverse. Okay, so isulat natin and then i-compute natin ang domain at range. So, meron tayong 5x minus 1. I-write lang natin. 5x minus 1 over negative x plus 2. Ayan. So, ayan na. Nakuha, meron na siya. Hanapin natin ang domain. Ano ba ang i-add natin sa denominator para maging 0. 'Di ba yun yung rule natin? So, ano bang i-add natin? So, equate natin siya. Negative x is equal to negative 2 kasi lilipat natin. And then, dapat maging positive si x. Kaya mag-under tayo ng negative. Kaya negative, laging tatandaan, negative over negative is equal to positive. So, positive 2. So, therefore, isusulat natin sa domain. Susulat lang natin siya. Ayan. So, ma'am, paano naman si range? Paano natin makukuha si range? Makukuha natin si range kapag kinuha natin ang inverse ng function na to. Okay, okay na tayo sa domain. Nag-review lang tayo. X plus... x plus 2? X plus 2. Okay. So, kunin natin ang inverse. Kukunin natin ang inverse. So, paano natin kukunin yan? Okay. So, first step is, ito na yung first step. Ang second step is, palitan natin yung x, tapos yung mga x magiging y. 5y minus 1 over negative y
plus 2. Okay, so check natin 5y and then negative y plus 2. And then ang gagawin natin dito is cross multiplication. So x, mag-proceed na tayo negative xy kasi negative y times x, and then positive 2x is equal to 5y minus 1. Pagsamahin natin ang may y. Okay, so negative x, y, lilipat natin si 5y kasi may siya may y siya, negative 5y is equal to si 2x hindi siya belong, so magiging negative 2x, negative 1. Ngayon, i-group natin sila. Ilabas natin si y. Okay, labas natin si y, magiging y is equal to negative x and then negative 5 is equal to negative 2x minus 1. So, therefore, ang sagot natin, i-over natin to ng negative x minus 5 para makancel siya. Kaya, y is equal to negative 2x minus 1 over negative x, negative 5. So, ma'am, paano natin makukuha si range? Makukuha natin yung range netong number na to kung ano ba yung substitute natin sa denominator para maging 0. So, equate natin negative x is equal to 5 kasi lilipat siya, and then mag-over tayo ng negative kasi dapat positive si x, kaya x is equal to negative 5. So, therefore, ang range natin is yung negative 5, okay? Yung open and close parenthesis, negative infinity, yung mga ganon. Okay, so kung i-check natin dito, eto na siya, si negative 2, kung paano natin nakuha si 2, at kung paano natin nakuha si negative 5. Ayan, using the techniques from the lesson on rational function, the equation of the asymptotes are, yung vertical asymptote, paano ba natin makukuha? Yung makakapagpa-0 din sa denominator natin. 'Di ba? So, 2 pa rin siya. So, sa horizontal asymptote, may 3 cases tayo. If n is greater than m, if n is less than m, and if n is equal to m. So, sa horizontal asymptote natin, balik tayo dun sa equation which is 5x minus 1 over negative x plus 2, makikita natin dito, ano ba yung degree? Ano ba yung degree nitong mga to? Ano ba yung degree niya? 1, diba? Kasi yun yung pinakamataas na exponent. So, 1 over 1. Kung ganyan yung case natin, equal si n at m, ibig sabihin, hanapin natin yung a over b. Paano natin mahahanap yung katabi ni x? Ano ba yung katabi ni x? 5. And then sa letter B, ano bang katabi ni x? Negative 1. Diba 5 divided by negative 1 is negative 5. So, ganyan nakuha ang horizontal asymptote natin. So, paano natin i-graph ngayon yan? Kung may vertical asymptote tayo, diba ang vertical patayo at ang horizontal pahiga. So, kung positive to, dapat patayo. Meaning, si x ang matatamaan, kaya x yung nakasulat siyan. So, 1, 2, ang asymptote dapat broken lines. Ito siya. Ito yung vertical asymptote natin. Ngayon, ang horizontal asymptote is negative 5. Negative yan. Nasa baba siya. So, 1, 2, 3, 4, 5. Andito na yung broken lines natin. Okay, andito yung broken line natin. Kaya, ito yung broken line. Oops. Ito yung broken line. Ayan, tapat ni negative 5. So, i-ano lang natin yung mga asymptote. Ito yung asymptote natin. Ito yung limit. Kaya kung mag-graph kayo, assume nyo na andyan yung graph natin. Pero hindi tatama dun sa asymptote natin. Kasi ang asymptote, kahit na-close na sila, hindi sila tatama. So, ngayon, ma'am, paano naman yung inverse? Paano natin malalaman? Malalaman natin ang inverse nito. Paano natin i-graph ang inverse? Papalitan natin yung dating vertical, magiging horizontal. At yung dating horizontal, magiging vertical. Okay? So, kung i-graph natin ang inverse, ito, yung dating vertical, naging horizontal. Ayan, kasi mapapalitan yung mga yan. Ayan o, papalitan. So, kung susundan natin tong horizontal is positive 2. Andito siya. And then, ang vertical is negative 5. Ayan. So, i-draw lang natin yung mga broken lines.
andito yung isang asymptote, which is yung horizontal asymptote na positive 2, and then negative 5 na vertical. So, therefore, kung i-imagine natin, andito yung mga graph. Andito, may graph tayo rito, at meron tayong graph dito. Ito yung original, ito yung origin, pero andito yung mga graphing. Ngayon, kung papansinin nyo dito, yung gray, okay, yung gray po na graph, ito yung original. Okay? Ito yung original. Ito yung original. And then, nung in-inverse natin, binaliktad natin, ito na yung nangyari, yung mga red. Yung red na, at ito yung asymptote natin na bago. Okay? At meron tayong y is equal to x. Ganun lang siya kasimple. So, paano naman yung domain at range? Ito, di ba? Yung sinabi ko na baliktad. So, domain at range naman, babaliktarin natin yung dating domain magiging range. Ito, at yung dating okay, i-highlight natin para visible siya. Yung dating domain, naging range, nung in-inverse natin, at yung dating range, yun na yung naging domain. So, ganun lang siya kasimple. So, ganun lang. So, have a nice day, everyone.